may kuwantangan napupuro aw kakarinde maadilo aw pamandapate naraw-raw ka sa gandi ingasang ko ka sa kanuhon Luaw na tadamay na mawita Panginoon. Apay-lay at tatanggungan mga pagpantaw na tao kaliko ay akatawan. Daw sa repa matundiyeng sa nagari ay paggalungan sa diya pagtaramagi ingatamang ko aw ko iyaakan amang uda kakaya din peseng ko hindi daw mga detong alimo ko kata sa iramang ko kanunawan adi kasala sale gumiyalang gayaran penagagaw makaliyay mo gubimbe na makapuaw kau dengaderam aso mo berasa bede inga inauaw na iranungkom sari ay pamatundi sa nagari pagaloongan sa diya pataramaging natamang kuwaw ko iyaake namang udah kaya din raso bene inga inauaw mga detong pamilya ay agberdia berdulay ay dediaw na ranong ko namay arang komsiranon pamilya ay haji abdula inopa mana mga deying bene inga manulatan ni salegem manubuaw ni salindew na sa kapamanaladeng kong aparin si sarain alin Palawi ay ratamparay na deriday sa tarakam namutaya sa ito gaya paglag magtamaing abay maging namay yaing tansa lalabuan na apamikir na saranaw belay idedaw na ranong kong aparin si saray na le inaubaka pagkabimbanay naubaka di ronde na inauaw mga detong ako da kay
naragenam kapindi mata kenia anaina uau mangalolote kajiya sidini de wabaya eka didiem Sayro ko mambuwa ay dubay sa apiyan alay lang sa kadinarano ay dupo tarima amo ora nagari ay akamaligin ay amira na tamang kiyay dito kamaleng na mabalong kay kabugatan sa nagari ay amalangan kasay-sayling diwanian abang ay na marayay agabadabagani ay dito walidin natamangki ay aminudi ay nga mabalon sa karayagam ay dedaw kabugatan sa nagari ay akamaligam say kanugo ang kadikabuo kalsanaan ay pangano na samare gamaliyang atang kolong analaod kay din rang punom masasaway ngay na uwaw naranong kong arabayaw nga di kakalagado nga dilalayon kamalabod sa regide noraramagtadiman Minudi ingat tamangki haji patamam nasiba iya rasamiya nama belong ke ilateyong asih parense sa amana agia iya ilatiwa anay nama belong ke amirilam pemakinay gasari pa mga tondingay tanga paggalungan sa diya pagtaramagingay kain na pagkainalay ang kamalamba unsoran Orangon sorang kono ay naunaranong ko Kabaak di katawin Amang udah kaya deng kabedi bertadung-gedung Kira si salame inamakira nuranunen ka umaka peno pano oga di budem peiralong kane asale ketangkolalang asemitan ako ngangi inay dedaw naranong ko
ami ay kilala o una umiti ay detenian nakatade ay mantaniya ang katungan ay taniyang kon kasay akan sogeringian o takino o bebesae ay do bae sambu bae abay sambu bae iya sambu bae milyon na o bangka ono tonote ka umaka peno panogen saya pikirian na idedeo mga deto kaukan de elon delongin nasalakaw tayo ko na tao kaditanian kung lolotin tao na beto una inauaw na kakayanin na umiya sino kubo ay nauaw mga detong manayaw ko sa degra mamuta ko tomaroy naye no may serogak karang-karang puro una karang-karang kutao na dua tayo din nakaray nga umiyak kilala ko mamutag ko sa sire iya idede wajya bedulam aji abadula pamili ina mararang ko makanuron kabuaw iranong ko uwabulugan ko saranon